physical yet very entertaining game. Yes. Substitution dito, si Jan Cecilio papasok. Balikan si Razon. At si Bermas naman ay lumabas. Ay, intercepted niya si Bor. Asibor, all the way yan. Special finisher. Transitions. And at pumipressure sa mag-isa ngayon po, sipag ng bata. Ayan na. Vargas, babantayan ni Martin. To cancel out the half-court set na ginagawa nito. Alam ng Milaor, alam ng San Fernando kung ano yung pwedeng maging weakness ng ayun na nga, tinakbuhan ulit sila kasi Borto Bungala. Then kontra-tempo coach dito, dinadahan-dahan naman ng mid-range floater. Special po na kayo sa mga one of the variety ni Julius Vargas. Simple shot. Running shot One shot by Tol Vargas. in the corner. Asibor again, this time. Another one. Yun na nga, coach. Gusto talagang bumitaw. Gusto nang bumitaw. Looking for his range, looking for his shot. Gandhi naman, Cecilio ngayon. Para kay 25 o mga notable players ng Milaor ay nakaupo ngayon sa bench. Discard ng coach na yun. Sa bench. And time. Connection. Talagang hang time naman ko. Yun coach, hang time talaga. Hindi ham time. Condition eh. Sa akin, hang time lang yun eh. Dali ko dito po. Nagkabanggaan doon. Tantahin ko na. Sa lingkod, parang magkapatid to, coach ah. Isang medyo XL, isang medyo EU. Parang mga tangke. Ano ulit? Susubok this time. Finally, nabutas na ni Beltran ang kanyang gustong hanapin na 3 points. Pinuta. Porteria, sorry. Porterya ko. Na ano na tuloy, nakadalawang 3 points kasi kanina. Uy, ganito naman ang shake and bake. Grabe yun. Inawitan pa, papasok. Sus Mario. It's Naman ang good galaw. to be young layup ko. Shake and bake. Takes of movement. May ulat kasama si Coach Dennis Miranda ng Milaor at napakaganda ng sinabi. Nagpapasalamat kami sa mga fans na nanonood dito ngayon, both from Milaor side and San Fernando. Foul counted pa na sniper ng San Fernando. Init ng kamay ng bata. Ayan na. Loora. Drive. Pasa kay Beltran. Umoste sa ilalim. Pasa ulit kasi Bor. Corner shot again. And that's Same result. Same spot. Same result. Sabi nga ni Coach Rowe ng ating Mark 3. Kaganti kaya? Wala yan. At dito na bola ng San Fernando. Diba, Coach? Tama ka, coach. Tama. Calm under pressure, even on defense and on offense. So, San Fernando is just milking the clock right now. Moving the ball. Kasi they have comfortable lead right now. At dito naman si Sniper si Bor. Sniper, Ayan na naman, coach. Specialty of the house. ang binabacuum yung bola. Ilan? Barrett. Back down dribble. Hinahanap sumaya. Doon, diretso, binabayan na lang ni ano. Uy, buka pa Wala ng pa rin. Gana. Yun yung Gala to si Bor. Yan yung sinasabi ko, coach. Pinapatira na nila. Pero hindi naman nila kinukot. Grabe. Ayun na naman, coach. Nakakatapos lang ng ulan, nagpapaulan na naman dito. Uy, Huwag kang ganyan. medyo nabitawan yung bola. Porter.